Hello guys, welcome to my channel. Today's video, unboxing gift for my baby. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, huwag pong mahiyang pindutin ang subscribe button and then i-click nyo po ang bell button para updated kayo sa mga susunod kong mga upload. Salamat po. Today's video po, i-share ko po ay about unboxing for my baby's gift for my baby. Galing siya sa dati ko pong boss, third employer ko dito sa Taiwan, na hanggang nag-asawa ako lagi pa rin kami nag-uusap. So tara guys, excited ako, pero pinakita niya sa akin kung anong ipapadala niya. Then kasi tinanong niya kung anong address ko. So ayun, unbox tayo guys. Hindi siya box, kaya hindi unwrapping video. Tara. For winter na to, winter clothes. Nakakatuwa naman tong boss ko. Ang ganda niya. Ang ganda niya guys. Makapal siyang tela, pang winter na siya. Nagkarak ako ng dati kong dress. Another unwrap for winter din, winter clothes din, winter clothes. Galing naman to sa kapitbahay namin dito, hinatid. Makapal din siya na tela, pang winter na din. Ganda, branded din. Parang baliktad, parang ganyan dapat. Actually may price talaga siya. May partner siyang para. At saka mayroon din para sa kamay. So ayun guys,
This is for my